Po Andy. Maraming salamat po sa lahat ng nanonood kay po Andy. God bless out po. Mega shoutout po dyan sa mga nanonood. Mayroon lang po akong konting babasahin. Ito, katatapos ko lang maggamot at magbasbas. 10 na pala. Meron lang po akong konting ibabahagi sa iyo. Shin Ponce. Kanina mo pa ako kinukulit. Umaga. Ang sabi mo sa akin, pero masaya ako sa iyo, Ponce. Hindi ako galit sa iyo. Masaya ako. Dahil lagi ka nanonood sa video ko. Itong pinanood mong video na 3 demonyo, ito'y magaling na siya. Tagal na ito. At nakakatapos na siya mag-aral. At nakakatulong na siya sa magulang niya. Hindi ako nagpagaling sa kanya kung hindi ang aking ama. Kung tinatanong-tanong mo ako paulit-ulit, hindi kita masagot kasi marami akong ginagamot kanina. Ang sabi mo sa akin, sabi mo, walang kakayahan ang tao magpalayas ng demonyo ay nasusulat wag kayong makipagsinungalingan sa demonyo o pagmasid ng pamain. Talagang din nyo alam yon. Hindi po ko nagbabasa ng Bible. Yung sinasabi mo kanina na kung nagbabasa ako ng Bible, hindi po ako binigyan ng Bible. Sobrang akong laki. Yan po yung Bible, oh. Binigay po sa akin to. Alam mo, Ponce, hindi rin naman ako manggagamot. Pilit ko na itong tinanggihan. Ilang beses na ako nagtanggi sa paggagamot. Pero pilit akong hinahatak ng kapalaran ko. Binigay ito sa akin ng ama ko sa langit. Kung tinatanong mo ako kung paano ko nakikita yon, hindi ko rin alam. Nakikita lang na itong dalawang mata ko na binigay ng Pong Jesus Nazareno. Kung bakit ko nakikita yung demonyo minsan sa loob ng tao, kahit ako, nahihirapan ako unawain. Bigay lang to ng Panginoon eh. Hindi ko naman to sinabi na bigyan mo ko ng kapangyarihan. Ito'y gift lang sa akin ng Panginoon. Natatakot nga akong gamitin ito, baka magkamali ako eh. Kung ginadjudge mo lahat ng mga sinasabi mo, dapat kung pari ako, hindi rin po ako pari, Ponce. Hindi ako galit sa'yo, Shin Ponce. At paano naman ako magbabasa ng Bible? Di naman ako matalino kasing katulad mo. Ito nga, may Bible nga ako, Tagalog na nga lang, oh. Hindi ako nakapag-aral eh. Sa jeep lang ako natutulog. At doon lang ako, namamasada lang sa Divisoria. Mahalaga sa akin ang bawat sandali na salapi para may makain at mapupahan akong bahay. Ang paggagamot sa espiritual, importante gumaling na yung 3 demonyo, yun. Alam mo bang sa paggagamot, kung gugustuhin ko lang bumalik sa dati kong trabaho, kaya kong gawin. Pero ito kapalaran ko, maggamot sa mga taong nangangailangan ng tulong. At hindi naman ako naniningil, kaya wala rin naman silang masasabi sa akin. Yung ginamot ng Panginoong Kristo, yung 3 demonyo na tinatanong mo ako, hindi rin naman ako gumawa niyon. Kung di ang Diyos, malay ko ba kung paano ko nakita yung demonyo sa loob ng katawan niya? At pangalawa, kung paano nangyaring umalis yun. Wala naman masama. Lahat naman ng anak ng Diyos, tayong lahat kasama ka rin doon, Shin Ponce. Kaya mo rin magpalabas ng demonyo at magpalayas sa tao, lalo kung mayroong sakit ang iyong pamilya. Kung magtitiwala ka lang sa aking ama at lagi kang mananalangin. Yun lang yun. Alisin lang natin ang judgmental, masamang iniisip. Sa dami nga nagpapagamot dito, minsan nga nagugulat ako paano sila gumagaling. Masaya ako kasi pinapanood mo ako. Masaya din ako, lagi mo ako inaabangan. Hindi ako galit sa'yo, wala akong karapatan magalit. Kita mo nga sa mga mangkukulam, di ako nagagalit. Ang lahat tapos tinatanong mo kung pare ako,
Ito nga Bible, oh, kapal-kapal. Hindi nga ako marunong magbasa. Yung pagbabasa ko diyan sa sa mga dasal ko sa paggagamot, di ko naman pinag-aralan yan, eh. Pinasok sa utak ko yan. Malay ko ba magdasal? Binigay ng Panginoon sa akin yan. Hindi ko rin alam kung bakit ako pinili niya. Tanda mo, Ponce, paulit-ulit ko sinasabi sa'yo, kinukulit mo kung sagutin ko lahat ng message mo sa YouTube channel ko. Kung gusto mo kong makausap, pumunta ka doon sa Tatak Albularyo Apo Andy sa Facebook page ko. Doon masasagot kita na maayos. Hindi ko pwede sagutin lahat yung message mo doon sa YouTube channel ko na sunod-sunod. Ginagawa mo akong yung computer. Oo. Doon, pumunta ka sa Tatak Albularyo Apo Andy sa Facebook page ko. Masasagot kita doon. Tapos kung sinasabi mo ang binigyan lang ng lehitimo maggamot at magpala sa mga masasamang espiritu, kung ikaw ay pari, ulitin ko kasi hindi ako pari. Pangalawa, hindi ako marunong magbasa. Hindi ako alam kung paano basahin ang lahat ng nakalagay sa Bible. Hindi ko rin alam kung anong sumasabi sa utak ko na palayasin ng demonyo sa loob ng katawan ng tao. Hindi ko yung gawa. Anong pakialam ko sa mga tao? Basta ako tinatrapos ko lang ang trabaho ko. At hindi ko rin alam paano ko sila nakikita. Kahit ako naguguluhan ako. Binigay ito ng Panginoon Kristo sa akin. Kung ano man nakikita ng mga mata ko dahil nakikita ng Panginoon Kristo yun, sinasabi niya sa akin. Yung sinasabi mong, yung napanood mong 3 demonyo, huwag mo na siyang i-judge. Magaling na yun. Doon sila nakatira sa Lubao, Pampanga. Apo siya nang binibigay sa akin ng pasyente lagi at nagbibigay ng bulaklak sa akin doon sa mga altar ko. Hindi naman sila magbibigay ng maraming bulaklak kung hindi gumaling ang apo niya. Kahit ako nagulat ako paano gumaling yun. Malay ko ba kung magpapagamot yun? Basta tinawakan ko lang yung kusang gumaling. Lahat ng taong anak ng Diyos, apostol ni Jesus, ay hindi pa sila pari dati. Manunubos, maniningil sila ng buwis. Mangingisda. Sila ay binasbasan ng Diyos para maging apostol niya. Lahat tayo ng anak ng Diyos dito sa lupa, apostol niya rin tayo. Hindi lang natin magamit ang kapangyarihan niya. Alam niyo bakit? Ponce, huwag ka maging judgmental. Yun lang yun. Maging totoo ka sa sarili mo. Tanggapin mo kung sino ka. Maging masaya ka dahil mga tao nakakatulong sa kapwa nila kaysa mag-judge tayo kung ano-ano yan. Diyan ka tinatalo ni Satanas. Kaya nga sabi sa akin ng inang Salome ko, pag mga ganun, huwag ka na makipagtalo. Hindi ako nakikipagtalo sa Ponce. Ponce just sa ko. Sinasabi ko lang sa yung totoo. Hindi ako pare. Sa Divisoria lang ako nagdadrive ng jeep. Doon ako natutulog. Hindi ko alam kung bakit ako tinawag ng Poong Nazareno. Hindi ko rin alam kung bakit siya nagpapanaginip sa akin at hindi ko rin alam bakit niya ako pinadala sa Pampanga. Ang sabi niya sa akin, pinili niya lang ako at itinakda. Hindi pa rin ako naniniwala. 2 beses ko to tinanggihan ang paggagamot ko. At sabi ko, ibigay sa nararapat sa mga taong nangangailangan. Pero ang sinabi ng Diyos at ni Inang Salome at ni Akira Yamada, ikaw ang pinili at tinakda. Yung mga nangyayaring himala, minsan nagugulat lang ako. Halimbawa, sinasabi niyo po sa akin kung paano magpalayas ng demonyo. Naririnig niyo naman, tinatawag ko lang ang Panginoon Kristo. At hindi na ako nagsasabi ng mga Latin kasi hindi naman ako marunong magbasa. Tapos tinatawag ko lang si Jesus dahil siya naman ang tagapagligtas at siya rin naman ang tatawagin natin para palayasin ng demonyo. Sino ba ang tatawagin kung pangalan ko? Di sakalin pa ako ng kalaban ko. Yung mga mangkukulam, hindi naman ako doon natatakot dahil tao lang sila. Ang kinakatakutan ko minsan at kinakabahan ng puso ko yung mga bad spirit na devil. Kasi sila ay mga espiritu. Hindi kailangan sa kanila yung salita-salita lang. Hindi rin tumatalab sa kanila mga iniipit sa panalangin. Sila ay napapalayas. Yun. Naiintindihan mo na, Sir Ponce. Maraming salamat sa panonood mo sa akin. At God bless sa iyong pamilya. Yan, sinagot na kita ha. Kasi kinukulit mo ko kaninang umaga pa eh.
ginawa mong computer, ginawa mong ano, yung talaan yung Facebook page ko, ay yung YouTube channel ko, sinunod-sunod mo pa ako, ha. Okay lang yan. Gusto mo yan, eh. Kaya masaya ka, masaya din ako kung anong gusto mo. Tapos yung sinasabi mo sa akin, kung may nagtatanong pala sa akin, ang pag-aalay. May ginamot po akong pasyente malayo. Kailangan lang nung pabalikin ko pa siya doon sa lugar nila para alayan niya yung mga elemento, kapriban, ito, duwende. Ang ginawa ko, sinabi lang yun sa akin, hindi ko naman alam paano ko naisip yun. Nag-alay ako sa kaliwang paa niya habang siya natutulog. Doon. Kaysa pupunta pa ako sa bundok ng Tarlala, tapos doon ko pa siya alalayan, kawawa naman yung pasyente. Po, pwede po yung gawin. Marami pong dahilan sa paggagamot, marami pong taktika. Kaya yung iba gustong-gusto matuto maggamot, isipin niyo po yan maigi. Maraming judgmental. Maraming hindi na nga sila nakakatulong. Mabuti sana kung naniningil ako maggamot. Hindi naman ako naniningil maggamot. Ito nga, namamalimos na nga ako sa paggagawa ng altar ko. Maraming salamat po pala sa nagbigay dyan sa taga Toronto, Canada, taga Saudi. Mega shoutout pala dyan sa mga nanonood sa akin kay Apo Andy sa Macau, sa Japan, tsaka po sa Amerika, yan. Tsaka po sa Samar, Maynila, Bulacan, Baguio, tsaka Tarlac po. Maraming salamat po dahil umabot na po ako ng 1,800 subscriber. Mahigit na po. Magdadalawang 1,000 na ako. Tsaka na-monetize na po ang aking channel, eh. Maraming salamat po sa mga nanonood sa akin. God bless po sa inyong lahat. Sinagot na kita, Ponce, ha. Hindi ako galit sa'yo. Masaya lang ako dahil talagang gusto mo kung makasagutin yung mga text mo sa message, sa YouTube channel ko, ha. Kung magma-message ka, pindutin mo yung link doon. Pumunta ka doon sa Tatak Albularyo Facebook page ko. Doon sasagutin kita doon. Pero sa YouTube, di kita masasagot ng sobra-sobra dahil ang dami mo ginawa mo talagang ano yon, basahin na mahaba. Minsan, maraming taong gustong matutong maggamot tapos hindi nila alam ganyan ang mga masasamang iniisip sa'yo ng mga kalaban namin. Pero hindi naman sila nakakatulong sa paggagamot sa spiritual. Pero okay lang yan kasi hindi naman maiwasan mga judgmental sa ganito, lalo sa YouTube. Importante maging totoo tayo sa sarili natin. Hanggang kaya natin tumulong maggamot sa spiritual ng Panginoong Kristo at gito sa atin ng Panginoon, gawin natin ang best natin. Kung tinatanong mo ako, Ponce, hindi ako naniningil maggamot. Nagsasakripisyo ko dito sa buhay ko. Maggamot. Pilit ko itong tinatalikuran, pero pilit akong hinahatak ng kapalaran ko. Importante sa mga pasyente gumaling. Pangalawa, hindi naman lahat ng pasyente kinukulam. Minsan emosyonal, physical. Kailangan gamitin mo to. Paghihilot, yung mga ganon. Hindi yung puro judgmental. Kahit may wala naman sakit o usapin tao, minsan kausapin lang ito. Na magbalik sa Panginoon, alisin ang galit sa nakarang buhay niya, kalimutan niya na yon. At lahat naman tayo pinapatawan ng Diyos. Importante dito, lagi tayo nagdarasal, nananalig at nananampalataya. Yun ang pinaka-importante dito. Mananalo tayo sa kalaban natin. Kahit sino pwede natin palayasin ang mga masasamang espiritu. Lahat tayo ay anak ng Diyos na si Jesus ay nasa puso natin. Hindi na natin kailangan dito na pastor tayo, pari tayo, may kapangyarihan ng mga tao. Kasi yun ang sinabi ng Panginoon. Hindi lang ito magamit dahil sa kasamaan ng puso natin. Yun lang po yun. Maraming salamat sa iyo. At maraming salamat din po sa lahat dyan. Kay Federal at saka kay maraming salamat po talaga sa lahat ng nanonood at nagsusuporta sa akin sa YouTube channel ko at dun din sa Tatak
Tatak Albularyo page ko po. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sinagot na kita, hindi ako galit sa'yo po, Shinpost 11. Masaya lang ako kasi lagi ka nanonood. Ulitin ko sa'yo ha, hindi ako nakapag-aral, pasensya ka na. Hindi ako kasing talino at magaling magbasa ng Bible. Ang importante sa akin, ginawa ko yung trabaho ko na magpalayas ng masamang espiritu na sa pangalan ng aking Ama na si Jesu Kristo. Wala naman ibang tatawagin dyan kung hindi ang Diyos lamang. Ang Diyos lang naman ang makakapalayas ng mga masasamang espiritu. At hindi ko rin naman to na alam kung bakit ko sila nakikita. Malay ko ba dyan sa dalawang mata ko paano ko sila nakikita. Pero dadaan ka sa matinding pagsubok bago mo tumakuha ang kapangyarihan ng Kristo. Kailangan walang galit ang iyong puso at hinanakit sa iyong nakaraang buhay. At magpatawad ka na sa lahat na nagawa mong kasalanan. Mahal tayo ng Diyos. Tayo lang ang nangiiwan sa Panginoon Kristo. Maraming salamat sa inyong lahat at God bless po. At saka po, yung gusto matuto sa spiritual, na gusto magpaturo, marami pong bagay na mahirap talagang sabihin. Kung gusto niyo matuto, ibigay niyo lang kung sino kayo at maging totoo kayo sa sarili niyo. Tumulong sa kapwa nang walang hinahanap na kapalit. Kung masaya ka sa ginagawa mo, ipagpatuloy mo lang ito. Lahat naman tayo may sariling isip at puso. May taong may nakapag-aral, may taong hindi nakapag-aral, may mga matataas na hindi pinapangarap at hindi naman nakukuha at sumusuko. Okay, sumuko. Importante, kasama natin ang Diyos sa ating puso. Maging totoo lang tayo sa ating sarili. Maraming salamat po sa inyo at maraming salamat at magandang gabi po sa inyong lahat at God bless po. Kung napadaan ka po sa YouTube channel ko na Andel Ortinis at saka Facebook page kong Tatak na Albularyo, welcome po kayo rito. At huwag niyo lang po kalimutan mag-subscribe at mag-like, mag-share sa mga video para lagi po kayong update sa lahat ng mga ina-upload ko pong video. Maraming salamat po sa inyong lahat at God bless. Ulitin ko sa iyo ha, masaya ako. Pero kung tatanungin mo ako, naniningil ako, hindi ako naniningil. Maggamot. Basta ginagawa ko lang dapat kong gawin. At kung sasabihin mo matalino ako, hindi nga ako marunong magbasa ng Bible eh. Ito nga, laki-laking binigay yun ng lola ko. Siguro kung konti lang nabasa ko rito. Lahat tayo pwede magpalayas ng masamang espiritu sa pamamagitan ng Bible. Maraming salamat sa lahat po. God bless all po sa inyo. At maraming salamat po talaga. Malapit na po tayo maging 2,000 sa YouTube channel. Sa Facebook page ko pong ginawa. Maraming salamat po rin po sa nag-follow. At God bless all po sa ating lahat. At pagpalain nawa tayo ng Panginoon Kristo. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon Kristo sa lahat ng ginagawa natin. At masaya sana itong gabing ito ang pagtulog natin at walang galit sa isa't isa o sino man nanonood dito. Maging payapa nawa ang ating kaluluwa at isipan sa pangalan ni Jesus. Amen. At lagi po tayong niya ilayo sa sakit, trahedya, sakuna, disgrasya, pangalib. Ang lahat ng mga taong nainggit at gustong manakit sa atin, nawa ang Panginoon Kristo maghari sa kanila at ganon din sa ating buhay. At maging maayos ang ating pamilya kung nasa loob na pa tayo ng bahay o nasa labas pa tayo ng bahay. Yun lang po. Maraming salamat. Naway maghari ang kapayapaan sa ating buhay at ganon din sa lahat ng pamilya natin. Maraming salamat po at magandang gabi po sa inyong lahat. Amen.